subscribe nyo kami dahil kami yung Ano? mag-subscribe kayo sa YouTube channel. Click the and follow in. Sige. Yun siya. Makeup tutorial. Dahil si Kuya Onel kasi gusto magbakla. Gusto niya magbabakla pero dahil kasi nagde-dress siya palagi. Okay, start natin. May make-upin natin siya. Lagyan mo muna foundation. Siya nasan? Yung. Diba? Lotion pala yung lagay niya. Tapos now? Mm. Ano naman? Yun ang lalagay niya. Lagyan mo, headband siya. Yan. Okay then. Ano sunod? A brush and power. Ano? Powder. Powder. Hindi pa ka itong karo, no? Di kayo. Dapat maganda pa. Okay. Ha? Yung baklang bakla ha. Okay. Ayaw, ibarang mo ipahigdang kung magkano na. Batik man. Ano man? Og anaon? Ano man, dapat kaya upload na na, dili siya batas, dili man. Ah. Okay. Okay. Then, Saan? Ha? okay. Ano na sunod? Tapos, sunod ito. Dahil dito yung sun. Nailagay mo sunod. Lagyan mo siya ng kilay. Layasan. Yung ganito niya. Ah, nakalagay ko na siya. Ganda ng kilay mo. Hmm? Sorry. Tapos liliptin kita mamaya. Okay. Then, Yung blush on niya. blush. Yan sa ano niya yan. Yung ito yung sa yan yung dito niya. Meron ba ako? Uy, huwag ka pikit. Sige na! Palagi si mama nagbe-makeup eh. Ah. Ito itong wifi. Hmm. Ano to? Ano yan dito? Ayusin mo paglagay. Ito. Okay. Okay na? Okay na. Sunod? Ano Sunod. Anong gusto mo color lipstick? Kahit ano. Yung brush. Lagyan mo siya blush on. Plus doon? Ano plus doon? Yung dito sa checks yan. Yung ano light lang kulay. Ay wag yan. Dark yan. Ah, sige. Mexico.
Alam na alam niya yan. Apa na nagkagalit. Pakita mo ha yung finished product mo ha. Yung finished. Ow! Ito. Teka. So, ganito na taon. Okay. Look. Dito na. Tapos na? Danan. Daan na pa.